sa sibilang talo. Iba ko ba nang si ang agpani ko? Halagloy kang labi nang si karigino ay nung ba? Ngasidi nang ginushi ba konsil do na ay ginakong sida ato magnindo na lere. Nang naibo tamoy sing na nung shiba wala di nang ay ginagda among talihan ako ba? Nung sivi ng budi laglaroy kang laso ngairiye aginadi ngasi suling dana jet kravatong sida hena ning sing